Ki! Ano asa naman ka, oy? Masud ka diri nga. Ako'y... So, nandito ang lahat ko ng mga aso, yung 5. Ito si Mikey, mga kapit lovers, ang tuta ko. Pupunta kami ngayon sa vet dahil itong tuta ko, pangalawang dosage na niya sa 6-in-1 na vaccine, mga kapit lovers. So, punta kami ngayon at saka dinala ko na rin ang 4 ko na mga aso. Yan sila. Medyo masikip na kami dito. Ki! Mikey, stay! No, stay. Gusto pumunta dito ah. Dahil dalhin ko silang 4, dahil ipaturok ko sila ng kennel cap vaccine, mga kapit lovers. Dahil nung May pa na expired yung hindi pala yung May sa taon na to na expired na yung kennel calf vaccine nila. Dahil sa mga wala pang idea niyan, ang kennel calf vaccine ay katulad rin ng anti-rabies na 1-year expiration yan. So anong ginawa tong tuta ko, mga kapit lovers? Ki! Ano asa naman ka, oy? Masud ka diri nga. Ako'y... Grabing kulit tong tuta ko, mga kapit lovers. Ito si Mikey. Saan naman ka, oy? Ito ka dito lang ka. Ito ka dito. Ki! Tapad na mo si Black Perda. Masuko ng Black Perda. Yan o. Ito mga... Ito, tingnan yung mga kapit lovers. Kulit. Ki! Ito ka dito, Kika. Ki! Papuntahin ko doon sa likod dahil delikado siya kung dito. Baka... Ano yung... Stay! Ano? Di pa siya nasanay dito sa loob ng sakyan, mga kapit lovers. Pero pangatlong beses na niya itong sumakay dito sa sakyan namin. Kaso lang, malikot. So, punta na tayo, mga kapit lovers, sa vet namin. Malapit lang naman yung vet clinic dito sa amin. Wala lang mga 5 minutes kung walang traffic, mga kapit lovers. Dito na kami, mga kapit lovers. Yan ang clinic namin sa mga di pa nakakita sa mga previous ko na video. Yan yung may aso. So unahin ko si Mikey, mga kapit lovers, yung tuta ko, dahil makulit. Sana ba yun? Yan. Unahin ko na lang si Lawrence, mga kapit lovers, dahil nandito na. Mahirap pag walang assistant, mga kapit lovers. Ako lang kasing mag-isa. So yung tuta ko maingay. Di ko lang patayin tong sasakyan para may aircon sila. Okay. So tapos na si Lawrence, mga kapit lovers. Ganun pa rin, nanginginig. Si Mikey na. Come. Ito si Mikey na isunod ko para iwanan ko siya doon, dahil di naman to matakutin. Itong 4 ko na aso, mga kapit lovers, matatakot eh. Tapos na si Mikey, iniwan ko doon, mga kapit lovers. Ngayon si Black Bear na naman. Pero naging nyo, naging marang mahuman, naging. Ito mahirap sa mga aso ko, mga kapit lovers, matakutin.
tapos na si Black Bear mga kapit lovers. Si Scout na lang at saka si Chinchin. Chin, come! Dito si Chinchin, dito matakutin. Itong tatlo matakutin. Si Lorenza, ang grabe. Tapos na si Chinchin mga kapit lovers. Ang panghuli si Scout. Scout! Taling! Na, ito tatala. Lakaw tatala. So tapos na si Scout mga kapit lovers. Babalik ako dahil magbayad ako tapos kunin ko si Mikey. Stay. Dumating na kami mga kapit lovers. Kaso lang, tingnan nyo. Basa, may ihi. Ang umiihi dito ay si Mikey, yung tuta ko mga kapit lovers. Dahil yung mga aso ko, di naman yan umiihi dito sa sasakyan. So first time na nahian tong sasakyan ko. Si Mikey lang ang umiihi dito mga kapit lovers. So tingnan nyo. So yan dito. So ganito kahirap pag may aso ka na bago mga kapit lovers, lalo na ang mga tuta. Dahil kahit saan yan sila umiihi. So wala tayong magawa. Linisin natin to. Ang nabayaran ko lahat mga kapit lovers ay 2,500 sa kennel calf. Dahil 5 sila. Pinaturukan ko na rin si Mikey dahil sabi ng vet okay naman raw kahit 2 ang iturok, basta nung first dose niya sa 5-in-1 or 6-in-1 okay siya. So sabi ko sa kanya okay naman, wala namang nangyari sa kanya, di naman tumamblay. So yun, 2 ang turok ni Mikey sa left and right mga kapit lovers. Yung second dose sa 6-in-1 at saka sa kennel calf mga kapit lovers. Tapos yung second dose ang nabayaran ko 500 pesos. So total 3,000. So grabe. Talaga magastos pag may mga aso ka mga kapit lovers. Kung gastos ang pag-usapan natin, itong kennel calf mga kapit lovers, 1 year expiration to. Samantalang kung di natin ipa-vaccine ang ating mga alagang aso, ay lalong malakihan ang gastos natin. Dahil yung kennel calf 500 lang. Tapos yung gamot, kung masakit ang aso ninyo na walang kennel calf vaccine, dahil itong kennel calf vaccine mga kapit lovers, sa mga wala pang alam nito, para to sa ubo at sipon, para iwas sila sa ubo at sipon mga kapit lovers. So within 1 year safety ang mga aso ko sa ubo. So samantalang kung di ninyo ipabaksin yan, yung gamot, dahil kadalasan na ibigay sa vet sa akin, dahil yung isang aso ko dati na si Scout, wala pa vaccine yan na kennel calf, nagkasakit yan, tapos ang binigay ni doktora, dahil babae yung vet namin, ay New-Mix at saka Papidoxy. Ngayon ang price ng New-Mix ay 295 sa kanya, iwan ko kaya sa ibang vet siguro 300. Tapos yung Papidoxy parang ganun rin. So lagpas 500 ang magastos nyo. Tapos ano pa yung time sa pag-alaga nyo, tapos yung stress pa na maibigay sa'yo, dahil siyempre may stress ka kung ang alaga natin ay makasakit.
Samantalang kung pinabaksin natin ng kennel calf vaccine, walang problema, bayad ka lang ng 500. Tapos yung doctor's fee na 250, at saka yung iba 300. Sa akin, parang di na yata ako pinabayad ng doctor's fee, mga kapit lovers. Dahil kaibigan ko na kasi si doktora, dahil isa kami sa mga pioneering sa clinic niya, sabi niya. Hindi ko lang na videohan ang pag-vaccine doon sa loob ng clinic, mga kapit lovers, dahil bukod na ako lang mag-isa, ayaw rin ng vet namin na makuha siya sa video. So, wala tayong magawa. Kaya dito na lang ako nag-explain sa inyo pagkatapos sa pagbakuna ko sa aking mga alagang aso. So, itong kennel calf vaccine, again, sa mga wala pang idea, 1 year expiration to. So, safety sila sa ubo at sipon. So, ganun ang gagawin ninyo, mga kapitlaban.